So, what's up mga kakri? Magandang umaga po sa ating lahat. So, sasagutin lang po natin yung tanong ng isa nating follower. Ang tanong niya po is, sir, tuwing kailan pwedeng magpurga ng Rhode Island Red? So, ako po ang practice ko dito sa aking backyard farm. Ang pagpupurga ko po is kapag tumungtong na po yung aking mga sisiw ng 1 month old, doon na po ako nagsisimulang magbigay ng purga. So, ginagamit ko pong pamurga sa mga 1 month old hanggang 3 months old ay Pepe Dewormer ng Pharmabet. Kapag naman po 3 months old hanggang 6 months old, so ang binibigay ko na po ay Wormal Dewormer. So na-flash niya po ng buhay or mga bilog pa, buo pa ang mga bulate at mga internal parasites ng ating mga manok. So ayun po, monthly po ang pagbibigay natin ng deworm. Ulitin ko pa, dapat po monthly po tayo nagdi-deworm sa ating mga sisiw para po hindi masayang yung mga binibigay nating feeds at mga vitamins at mga suplemento na binibigay natin sa ating mga manok at hindi po siya makain or mainom or mahigop ng mga bulat or ng mga internal parasites. Kapag naman po tumungtong ng 7 months old pataas ng ating mga manok, ang kailangan na po natin gamitin or ang recommended na pong gamitin natin ay Raptor Dewormer para po less ang stress sa ating mga manok or mga kinokondisyon na panabong ko or kung ilalaban natin or kung gagamitin nating materyales sa breeding. So, ayun po, gumamit po tayo ng Raptor kapag ang manok po ay 7 months old pataas na. Kasi po ito, kapag Raptor, natutunaw niya po yung mga bulate at mga internal parasites at less po ang stress sa mga manok at madali po ang recovery. At ayun, kapag po ilalaban natin, hindi siya na-stress at madali po makarecover yung ating mga manok. At yun po kagandahan niya. So yun po, sana po nakatulong tayo sa ating follower na nagtatanong kung kailan dapat magpurga at kung ano yung gagamiting pamurga. So ang Raptor Dewormer po at ang Wormal at ang Pepe Dewormer ay available po sa ating mga local agri-vet supplies. So magtanong na lang po kayo. So ito po, lahat po ito, ang Wormal at ang Raptor ay produkto po ng Battlecock. Ano pa? So, produkto siya ng Battlecock. So, magtanong-tanong lang po tayo. Ngayon, kung wala po talaga sa area ninyo na nagtitinda ng mga produkto ng Battlecock na Wormal at ng Raptor at ng Pepe Dewormer, maaari po kayong mag-PM sa akin para mabigyan ko po kayo ng mga link sa ating mga online merchants para po makapag-order kayo ng ating Wormal Dewormer at ng ating Raptor Dewormer. So, ayun po, ulitin lang natin. 3 months old to 6 months old, Wormal Dewormer po ang ibigay natin. At kapag naman po 7 months old pataas, ang ibigay po natin ay Raptor Dewormer. So, sana po nakatulog yung content natin ngayong araw. At gumamit po tayo ng Pharmabet, alang angat, alang tapat, at syempre gumamit po tayo ng Battlecock. Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang.